Hi guys, welcome sa ating lesson in elementary math. This is your online tutor, Sir Carlo. Subong ang ating lesson or pagkatunan is multiplying numbers by 1 to 2 digit multiplier. So sining lesson kita mag-multiply sa number nga may sang isa ka multiplier or may sang duwa ka multiplier. Okay? Ang i-explain na kung diin dira ang multiplier. Halimbawa, meron kita ang multiplication 4 times 5 is equals to 20. Now, ang 4 mo niyang 4 and 5 mo niyang factors. Now, they are the factors. Now, ang 4 mo niya aton nga multiplicand. Okay? Multiplicand. Ang 5 ang mga ito nga multiplier. 20 mga ito nga product. Now, multiplicand, okay, 4 times 5 equals 20. 4 ang mga ito nga multiplicand. Ang number nga gina times ta. No? 5 amo nga ton nga multiplier. Kung di ka pilata i-times ang 4. 20 amo nga answer sa gin times ta. Atau 20 product. Now, 4 and 5 sila niyang factors. 20 ang product mo ng answer. Now, ang 4 iwat multiplicand. Ang 5 ang niyang multiplier. Now, sa aton nga lesson, meron kita 1 to 2 digit multiplier. Subong, sa aton nga example, meron kita isa lang anay. No? Isa ka digit nga multiplier. Tapos ni, imunta, 2 ka digit nga multiplier. Pagkatong siya ipakita kung paano na siya i-multiply. Now, paano mag-multiply numbers with 1 digit multiplier or 2 digit multiplier? Sa atong diri nga, halimbawa, number 1, meron kita 370 times 5 plus. Now, paano ni ansiran? So, una gid i-arrange tanay ang numbers vertically. Okay, para po sa aton mag-multiply. Iniya, ang arrange ang numbers horizontally. Gaida. So, para po mag-multiply, patindugon ta. So, muunta. Kopyaon ta ang multiplicand. Kag, ang multiplier, itupong ta sa last digit. Tupungon tanan nga last nga digit or tupungon tanan nga punta nga numero para po sa aton mag-multiply. Pagano'n mo, isa-isa po mo na siya multiply ang tanan nga digit. Alin sa tuo nga digit pakadto sa wala hasta maubos mo ang multiply. No? Basta maubos mo multiply ang multiplier sa multiplicand para makuha mo ang product or answer. So, yung mga subong isa-isa ta. So, 5 times 0, 0. 5 times 7 is 35. 5 carry 3. Okay, kaya 3 kag 5, 35. So, carry over mo ang 3. No? So, let's proceed. 5 times 3 is 15. Plus 3 is 18. So, 8 and 1. Tapos, patangan kama para tsakto. Tapos, mag-identify sa place value. So, paano? Isip kita tatlo. 3 steps to the left. 1, 2, 3. Then, kama ka. Ang answer is 1,850. Okay? So, pagdali. 1,850. Ang muna mag-multiply.
Kung isa lang ang imo nga multiplier. Answeran ta ang number 2. Na kung hindi ka balo sa answer, isipon sa kamot. No, don't worry nga mag-isip sa kamot, kaya pilakad daw mga sa ulo mo gina. No, answeran ta number 2, 427 times 6. So, liwat para post mag-answer, patindugon mo ang digit. So, 497 times 6. Tupungon ang tanan nga punta nga numero. Dapat ang tanan nga last digit tupong na. Para i-chakto ang ato nga place value. Then, isa-isa whole multiply. Now, kung hindi ka balo, sang answer, isipon sang kamot. Halimbawa, 6 times 7. Sir, hindi ko kabalo. Sir, kung pila ang answer sang 6 times 7. So, hindi magkabala ka para mansiran mo na isipon sang tudlo mo sang kamot kung kinanglanggit. So, isipon ta. Halimbawa, isipon ta from the beginning. 6. Now, 6 times 2 is 12. 6 times 3 is 18. No? 18 naman ang 6 times 3. 6 times 4 is 24. Skip count ang tawag. No? 6 times 5 is 30. 30 kung 6 times 5. Napati yun, no? 6 times 6 is 36. 36 na. Now, 6 times 7 is 42. So, mutsalingon, 42 is 6 times 7 is 42. Isipon sang todo sa kamot kung kinahanglan. Don't worry. Okay? So, answer tayo, no? Pila? 42 ang 6 times 7. Bakit 42? 2, 3, carry 4. Okay? Okay, yung 4, 2, muna ang 42. Okay, next. Prosenta sa 9. Now, 6 times 9. Ay, sir, dito ko balo. Sir, kung kailangan, sir, sa 6 times 9. Kung sipon tayo sa kung todo sa kamot, kasi miyawan ko. No? So, yung mo na lang 6 times 10. Okay? So, 6 times 10, dugang ka lang 0 sa 6, 60. Okay? Now, 6 times 10 is 60. Minusan mo na 6. Ang answer sina is 6 times 9. Okay? So, muna mo ta. 6 times 10 is 60. 60 minus 6 is 54. Okay? So, what's the on? 6 times 9 is 54. Okay? So, 54 plus 4. Yung may kita sa carry. So, 58. So, 8 dire, 5 dire. Okay? Now, 6 times 4 is 24. 24 plus 5 is 29. So, 9 and 2. Muna ito ng set. Itangan ta kama para apos pag-identify sa base value. So, bilang steps, 3 steps to the left. 1, 2, 3, then kama. Ang answer yan is 2,982. Muna mag-answer sa, muna mag-multiply numbers with a 1-digit multiplier. Okay. Let's answer number 3. 499 times 3. Okay? So again, first tayo mo on, patindugon ta ang number. Arrange the numbers vertically, aligning all the last digit. In-arrange na siya nga nagatindog, tupong tanan nga punta nga numero. Para insakto kita mag-multiply sa mga place value. And then, i-multiply ta isa-isa. Okay, isa-isa. Now, let's start. 3 times 9. Sabi ka, ay sir, di ko kabalo. Sir nga kung pilang 3 times 9, di ko kabalo. So, mo isipon ni what sa tutlo sa kamot kung kinahanglan. So, para pos, okay, 9 siya. Maka lang kita. Iba lang kita isa from 30. Okay.
3 times 10 is 30. Okay? So, 30 minus 3, ang muna ang answer sa 3 times 9. Now, 30 minus 3 is 27. Silingon, 27 is 3 times 9. So, ang muna answer, yeah, 27. So, 7 carry 2. Yung 2 of 7, 27. Then carry over the 2. Now, let's multiply the second digit to the left. Now, 3 times 9 is also 27. Now, 27 plus 2 is 29. Now, isipin sa kamot, 27, 28, 29. Okay? So, 9 dire, 2 dire. Ang 2 kag 9 is 29. Then, carry over the 2. Then, proceed sa next digit, 4. Now, 3 times 4 is 12. 12 plus 2 is 14. 4 and 1. Now, utangan, kama, 1, 2, 3, kama. Ang answer is 1,497. Okay? Kung na mag-multiply numbers with a 1-digit value. So, answer number 4. Meron kita 654. 654 times 4. So, again, pahigdaon. Patindugon, arrange the numbers vertically. Tindugon tang mga numero. Tupo mo ang tanan nga last digit. No? Halimbawa, ang 4 already sala na. Wrong. Okay? Unang 4 already sala, hindi dapat tupong sa last digit. Unang 4 already huwag siya nagtupong. Dapat tupong mo siya sa last digit. Okay? Para yung sakto ka mag-multiply. So, let's multiply. I-multiply mo siya isa-isa. Carry over mo ang sobra. So, let's start. Now, 4 times 4 is 16. 6 dire, carry 1. Yung 1 times 6 is 16. Go carry over ang 1. Next, 4 plus 5 is 20. Plus 1, ang muna carry over is 21. 1 carry 2. Next, 4 times 6 is 24. 24 plus 2 is 26. So, 6 and 2. Then, putang kakama, 3 steps to the right. 1, 2, 3, kama. Answer ta is 2,616. Okay? Let's answer the last number. Okay? So we have 936 times 2. Okay? Same procedure. Patindugon ang numero 936 times tupungon mo ang last nga digit kanang ipunta ang numero, that is 2. Tupo ang 6 kag 2 muna ang last nga digit. Now 936 ang mga aton nga multiplicand. Ang 2 ang mga aton nga multiplier. So we have a 1 digit multiplier. Then multiply mo siya isa-isa gid. Carry over ang sobra. Now, let's start. Now, 2 times 6 is 12. 2 carry 1. Okay? 1 and 2, 12 na. Now, 2 times 3 is 6. 6 plus 1 is 7. So, 7 3. Next, last. 2 times 9 is 18. 8 kag 1. Iwagan na digit para i-carry over. So, putangan ka ma. 1, 2, 3. Kama. Ilang answer ta? 1,872. Amo na mag-multiply with a 1-digit multiplier.
How about kung meron kita isang 2-digit multiplier? Paano?